Wala nang intro-intro. Matapos magbilin ni Manong Baste, naglakad na sila ni Mining papasok sa loob ng gubat. Sila namang pamilya, bumalik na sa bahay nila Mamang at naghanda na para sa hapunan nila. Tahimik lang nung araw na yon, maging pagsapit ng hating gabi. At saka, wala namang kakaibang nangyari. Pero itong lola ko, hinihintay na bumalik yung mag-asawa. Hanggang sa nakatulog na lang siya at hindi niya nakita kung bumalik ba yung mga yon. Maaga silang nakatulog nun. Parang mga alas 7 o alas 8 pa lang ng gabi. Nagising na lang itong lola ko nung may narinig siyang mga nag-uusap sa labas ng bahay nila. Pagsilip niya sa bintana, yung 4 na matanda yon. Tumingin-tingin siya sa kwarto nila. Nakita niya ring naghahanda na yung tatay niya. Nanatili lang siyang nakatingin dito. Ilang sandali pa, lumabas na rin yung tatay niya at nakihalubilo doon sa 4 na matatanda. Sabay-sabay silang naglakad papalayo sa bahay. Ayon sa lola ko, sobrang dilim, tahimik, lamig, at napakagaan sa pakiramdam nung mga oras na yon. Nung hindi na niya maaninag sila Mamang, nakatulog din siya kaagad. Paggising niya, medyo madilim pa. Siguro, mga alas 5 pa lang yon ng madaling araw. Narinig niya na merong nagbubungkal ng lupa. Agad siyang sumilip sa bintana nila pero hindi niya nakita sa tapat ng bahay nila yon. Ginising niya si Tatay Fernando kasi naririnig niyang may nagbubungkal eh. Bilang trauma sila sa mga ganong eksena, agad ding gumising si Tatay Fernando tapos lumabas silang dalawa ng bahay. Sinusundan nila kung saan ang gagaling yung tunog ng hukay. Nasa may bandang gilid yun. Nagtago muna sila sa gilid ng bahay. Pagsulyap nila, nakita nila na naghuhukay ng lupa yung tatay nila, habang itong si Tatay Dadoy at si Mamang merong hawak-hawak na kulay itim. Mahaba yung hawak nila eh. Mula sa mga kamay nila, merong parang buhok. Tapos sa pinakababa nun bilog. Bilang medyo madilim pa, hindi pa nila gaanong makita kung ano yon. Ayaw lumapit ng lola ko. Ramdam niya na iba yung aura nila Mamang at Tatay Dadoy. Nakakatakot. Parang hindi sila. Maya-maya pa, nung tapos nang maghukay yung tatay nila, inangat ni Tatay Dadoy at ni Mamang yung bit-bit-bit-bit nila. Dito nakita ng lola ko at ni Tatay Fernando na yung mga hawak nila ay mga pugot na ulo. Sa takot nilang dalawa, tumakbo sila pabalik sa loob ng bahay nila at nagkulong sila sa kwarto. Nanginginig sila sa takot nun. Bukod kasi sa nakita nilang mga pugot na ulo, parang basang-basa ng dugo si Mamang at si Tatay Dadoy nun. Ilang oras na silang nasa kwarto pero wala pa ring pumapanik pa itaas. Ibig sabihin nasa labas pa rin sila. Tatayo pa sana yung lola ko nang biglang bumukas yung pintuan ng bahay. Unang pumasok sa loob si Mining.
Tatawa-tawa pa yun habang merong kinukwento. Hanggang sa isa-isa na silang nagsipasukan sa bahay. Nagpupunas ng katawan si Tatay Dadoy at si Mamang nun. Tapos si Manong Baste, pumasok sa kwarto nila. Mahina lang ang mga boses nila habang nag-uusap-usap. Sa paglipas ng oras, isa-isa nang nagsidatingan yung mga tauhan ni Tatay Dadoy. Nagpaalam na ito sa kanya na magtatrabaho na sila sa bukid. At yung nanay naman ng lola ko, nagising na rin para lumabas ng kwarto. Sakto talaga lahat. Kung hindi sila nagising ni Tatay Fernando, wala silang ibang makikita kundi yung nakaupo sila mamang sa loob ng bahay habang mga nag-uusap-usap. Kasi kung titingnan sila, para talagang walang nangyari. Pumasok na si Tatay Dadoy at si Mamang sa kani-kanilang mga kwarto. Habang sila naman, ginawa nila yung mga gawaing bahay. Tahimik nun sa buong bahay. Wala si Manong Baste, Mining, Tatay Dadoy, at si Mamang. Sila-sila lang yung mga kumain, nagtrabaho, at nag-uusap-usap. Pagtungtong ng 3:00 ng hapon, isa-isa na silang nagsilabasan sa mga kwarto nila. Si Manong Baste, Mining, Lucas, at yung anak nito, mga nakahanda na para sa pag-alis. Maging si Mamang din ay nakahanda na para sa pag-uwi niya ng panabutan. May mga ilang bitbit lang itong gamit. Lahat sila nagulat nung lumabas yung matanda. Kasi parang ganun-ganun na lang. Aalis na kaagad sila. Akala pa naman nila magtatagal sila doon. Paglabas nila, pumwesto muna sila sa isang mahabang mesa habang kumakain ng nilagang kamote. Tamang merienda lang muna sila habang nag-uusap-usap. Nung nagsisimula palang magsipuntahan yung pamilya ng lola ko sa may lamesa para sana pakinggan yung mga pinag-uusapan, bigla na lang nagpaalam sila Manong Baste. Ang sabi niya, "Oh, Sedes, Doy, mauna na kami sa inyo ha. Malayo pa ang lalakarin namin. May mga bitbit pa kami. Hanggang sa muli. Alam nyo naman kung papaano nyo kami mapupuntahan." Tatangu-tangu na lang sila Mamang nun. Wala na silang binabanggit na kahit ano. Natila ba nakapag-usap na sila bago pa ang paalamanan na yon. Sunod na tumayo sa lamesa si Mamang. Wika nito, "Doy, ikaw na muna ang bahala sa mga bata ah. May pupuntahan lang ako sa panabutan. Nung nakaraang araw pa ito humihingi ng tulong sa akin." Sabay titig sa nanay ng lola ko at sumenyas yun na para siyang niyayayang umalis na. Agad-agad namang kumilos yung nanay ng lola ko. Nagpaalam sa kanila at sumama na siya kay Mamang. Bale ang naiwan sa bukid, tatay ng lola ko at silang grupo. Yung nanay lang naman ng lola ko yung kasama ni Mamang na bumalik sa panabutan. Lahat sila tulala. Sobrang bilis ng mga pangyayari. Nang sabihin ni Tatay Dadoy sa kanila na sa loob ng 2 linggo, magsisimula na ulit silang gumapas. Balik na sa normal ang lahat. Sandaling-sandali lang nagbilin si Tatay Dadoy at pumasok na ulit yon sa kwarto niya. Silang mga naiwan sa labas, blanko sa mga nangyayari. Kaya ang kinulit nila ngayon ay yung tatay ng lola ko.
Tanong sila ng tanong dito kung ano bang nangyari. Huminga muna ng malalim yung tatay ng lola ko at nagsimula na siyang magkwento. Ayon dito, nung umalis sila, 1:00 ng madaling araw, walang nag-uusap-usap sa kanila nun. Tahimik lang nilang tinahak yung napakadilim na gubat. Sa kakasuot-suot nila kung saan-saan, hindi alam ng tatay ng lola ko kung saan na sila tumutungo. Nagulat na lang siya nang makarating sila sa napakalayong parte na ng bukid. Paano niya nalaman? Dahil doon sa tagong ilog. Nadadaanan kasi yung tagong ilog na yon kapag pumupunta sila sa Siraway. Kilo-kilometro ang layo nun mula sa bahay ni Tatay Dadoy. Pero pakiramdam nitong tatay ng lola ko, wala pa silang 10 minutong naglalakad. Ang masakla pa nito, yung pinasok nilang lugar, teritoryo na ng mga kamag-anak ni Uklang. Ang nagsabi sa kanila niyan, si Mamang. Dahil nararamdaman na nito sa paligid nila, yung mga masasamang elementong pumapalibot sa lugar na ito. Bukod pa dyan, iba na rin yung timpla ni Tatay Dadoy at ni Manong Baste. Napapakalma lang sila ni Mining. Sa patuloy nilang paglalakad, meron silang pinasok na napakadilim at napakasukal na gubat. Halos wala na talagang makita itong tatay ng lola ko, gawa ng nahaharangan ng mga naglalakihang puno yung liwanag ng buwan. Paglabas nila doon sa masukal na gubat, may malawak na lupain ang bumungad sa kanila. Ayon dito sa tatay ng lola ko, wala kang makikita sa lupa na yon, kundi literal na lupain lang talaga. Tapos may mga iilang parte na basang lupa. Ang sabi ni Mamang, nandito na tayo. Baste, isama mo yang mga yan. Naglakad papunta sa kabilang direksyon si Mamang at si Mining. Silang tatlo naman, may pinuntahang parte ng lupain na medyo malapit sa gubat. Hinila siya ni Manong Baste hanggang sa lumubog ang mga paa nila sa putikan. Ang sabi sa kanya ni Manong Baste, Juan, pumikit ka. Tapos banggitin mo ang 3 salitang ito. Matapos banggitin ng tatay ng lola ko yan, binatukan siya ni Manong Baste ng 3 ulit at pinamulat na siya. Pagmulat niya, bumungad sa tatay ng lola ko ang mga kubo sa paligid nila. Napakarami nun, tapos ang lalaki. Gagawa pa sana siya ng ingay nang awatin siya ni Manong Baste. Ang sabi huwag siyang gagalaw sa pwesto niya dahil maya-maya may mga dadaan na sa harapan nila. Hindi nga nagkamali itong si Manong Baste. Ilang minuto lang ang lumipas, may narinig yung tatay ng lola ko na mga nag-uusap. Di kalayuan kung nasaan sila. Ibang diyalekto ang gamit, kaya hindi niya naiintindihan. Palapit ng palapit yung mga nag-uusap. Hanggang sa dumaan yon sa harapan nila at merong bit-bit na mga katawan ng tao. Akmang tatakbo na sana yung tatay ng lola ko dahil sa takot nang hawakan siya ng mahigpit ni Manong Baste. Tinitigan siya nito ng napakasama.
Ang kaso lang, biglang huminto sa harapan nila yung mga naglalakad at tumitig sa kanila. Kitang-kita pa ng tatay ng lola ko na parang hindi sila sigurado sa mga tinitingnan nila. Panay ang tagilid ng mga ulo. Tansya ng tatay ng lola ko, mga nasa 4 o 5 yon na kalalakihan. Tapos meron silang buhat-buhat na 2 hubot-hubad na tao. Nung tumigil yon at tumitig sa kanila, sumisinghot-singhot pa. Akmang hahawak na sana yung isa sa tatay ng lola ko, nang biglang nilaglag ni Tatay Dadoy yung palakol niya at walang pagdadalawang isip, pinugutan niya ng ulo yung nilalang na nasa harapan nila. Sobrang bilis ng pangyayari, parang dumaang hangin lang. Kasunod niyan, si Manong Baste naman, may kung anong mahabang kawayan ang isinaksak sa ulo nung isa. Paglingon ng tatay ng lola ko, wala na doon si Tatay Dadoy. Nakarinig na lang siya sa gilid niya ng mga tunog na parang may mga kinakatay. Pagtingin niya roon, si Tatay Dadoy, walang awang pinagtatataga yung mga nilalang. Sumenya si Manong Baste kay Tatay Dadoy na hilahin yung mga yon papunta sa putikan. Gawa ng may mga kasama pa yon na doon din dadaan. Pero tumingin lang si Tatay Dadoy at hindi ito sumunod. Bigla na lang itong sumigaw ng, "Mang! Mang! Andito yung 2!" Ibang-iba yung karakter ni Tatay Dadoy. Parang may nakasanib na kung ano. Sa isang kisap mata, nawala kaagad si Tatay Dadoy sa harapan nila at nagmamadaling tumatakbo si Mining papalapit sa kanila. 2 malakas na sigaw na lang ang narinig ng tatay ng lola ko. At naglakad na pabalik doon si Mamang at si Tatay Dadoy. Bit-bit ang mga ulo nung mga mangkukulam na tinutugis nila. Basang-basa ng dugo ang buong katawan ng 2. Pero nakakalimutan ata nilang nasa pugad sila ng mga aswang. Walang kahit anong depensa o proteksyon si Tatay Dadoy at Mamang nun. Kailangan kasi nilang iwan sa bahay nila yon. Gawa ng kapag dala-dala nila yung mga proteksyon, makakaramdam yung mga aswang sa paligid nila at magsisilayuan yon. Ayan na. Parami na ng parami yung mga nag-uungulan sa paligid nila. Ito namang tatay ng lola ko, hindi makagalaw-galaw sa putik na kinalalagyan niya kung hindi pa siya itutulak ni Manong Baste. Paglabas niya sa putik, gumulantang sa tatay ng lola ko ang napakaraming mga tao. Walang mga saplot, basang-basa ng langis ang mga katawan at nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanila. Sa dinami-rami ng mga aswang na nandoon, merong 2 namumukod tangi na ibang-iba ang kulay. Para silang butil ng gatas na inihalo sa tumpok ng kape. Angat na angat ang pagkaputi ng mga kulay nito. At yung itsura, hindi mawari ng tatay ng lola ko kung halimaw ba, bungo. Basta, napakapangit at nakakatakot. Dahan-dahang umangat ang kamay nung isa at itinuro sila. Sa puntong ito,
Sabay-sabay na may mga binabanggit yung apat na matanda na iba't ibang salita. Hanggang sa tinuro pabalik ni Mamang yung tumuro sa kanila. Lahat ng nakapalibot na aswang sa kanila, mga nagsidapaan sa lupa. Nginungudngod ang mga muka at tila ba takot na takot sila sa kung anuman ang nakikita nila sa likod ni Mamang. Dito na nagbigay ng hudyat si Mamang na tumakbo na sila. Takbo talaga sila nun. Wala nang lingon-lingon pa. Pansin ng tatay ng lola ko kay Mining. Walang tigil sa pagkanta habang tumatakbo sila. Bilang nasa likod niya, panay ang lingon niya doon. Ang sabi ni Manong Baste, huwag siyang lilingon para hindi masira yung konsentrasyon ni Mining. Sandaling-sandali lang at konting masusukal na gubat lang ang pinasukan nila. Agad silang nakabalik sa pinakadulo ng lupain ni Tatay Dadoy. Bit-bit yung dalawang ulo nung mangkukulam. Yung mga sumunod na nangyari, nakita na ng lola ko at ni Tatay Fernando. Nang marinig nila ang buong kwento ng tatay ng lola ko, hindi maipinta ang lahat ng itsura nila. Kahit sino naman kasi, di ba? Mapunta ka sa pugad ng mga aswang. Kung wala kang alam o hindi ka ganun kalakas, malamang kinatay ka na doon. Kaya pala yung itsura ng tatay nila, balisang balisa. Parang hindi pa siya nakaka-recover doon sa mga nakita niya. Tanong ni Tatay Fernando sa tatay niya, Tay, bakit nagmamadaling umuwi si Mamang? Pwede naman siya dito eh. Sana hinintay na lang nating matapos yung gapasan. Sama-sama pa sana tayo. Sagot ng tatay niya, merong pupuntahang pasyente si Mamang. Biktima ng barang. 2 araw nang walang tigil sa pagsusuka ng dugo yung binatilyo. Tapos, may mga lumalabas na insekto sa ilong eh. Dito nila napagtanto na kaya pala atat na atat umuwi ng panabutan si Mamang dahil merong nangangailangan sa kanya. Sa ngayon, ang tanging gagawin na lang nila ay hintayin yung nalalapit na gapasan bago sila bumalik ng panabutan at para na rin makapiling nilang muli si Mamang. Okay, gapasan yung kasunod nito. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.